Welcome to my channel! Ang vlog natin ngayon ay about sobrang init kasi guys. So, summertime. Gusto kong uminom ng something refreshing. Kaya gagawa tayo ng DIY na summer drink using mais in can, corn in can. Yes guys, ang gagamitin natin, syempre, other ingredients, powdered milk, kailangan natin ng powdered milk, ibap, small ibap, and sugar. Syempre, kailangan natin ng ice para marami refreshing ito guys. So let's start. So kailangan natin ng shaker. Kung meron kayong tumbler, anything na pwedeng gamitin, hindi nyo na kailangan ng blender or anything. Kung kayo lang naman din ang iinom at gusto nyo magkaroon ng refreshment sa inyong bahay na hindi kailangan gumamit ng kung ano pa man, any tumbler or any bottle na may takip na pwede nyo i-shake at pag-mix yung mga ingredients sa inyong paggawa ng juice or any shake, pwede. So let's start. Dito guys, transfer natin dito guys ang ating mais. Siyempre yung start mais. Yes, ang ating corn. Hinahinay lang guys para umatapon. Lagay natin siya sa ating mixing tumbler. Oops. Guys. And then guys, next natin guys ang ating sugar. And then ang ating powdered milk. Then guys, ating evaporated milk. Actually guys, 500 ml ang capacity nitong aking tumbler. And then some ice para lang ma-mix natin siya guys. And then cover it. And then shake. Shake. Ma-mix natin yung lahat ng ingredients na nandito sa ating tumbler or mixing tumbler or whatever na ginamit natin. Shaker. Shake lang guys hanggang sa matag na ang ating ingredients. And then done! Tapos na ating shake. It's done guys ang ating corn shake. At sasabihin ko, in everything you do, put God first and He will direct you and crown your effort with success. Thanks guys!